guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog is meron naman tayong panibagong challenge. So yung challenge na to is a mukbang challenge. So guys, ang una kong imumukbang is ang chicken nuggets challenge. So may hinanda ako dito, syempre chicken nuggets, yan. Then meron tayong barbecue sauce. Yan. So, dito natin isasawsaw yung ating chicken nuggets. Okay? So, guys, sa mukbang na ito is meron tayong isang rule. So, ang rule na to is kailangan nating at least 30 pieces ng chicken nuggets. Then, ang pangalawa is huwag na tayo masyadong madaldal kasi baka hindi natin maubos ang ating chicken nuggets sa tamang oras. Then, speaking of oras, meron itong 10 minutes lang timer. So guys, meron tayong 10 minutes. So, sa loob ng 10 minutes na yon is kailangan nating maubos yung ating chicken nugget. Okay guys, so kung interested ka na manood ng aking mukbang, chicken nugget mukbang, ay please keep on watching. Okay guys, so saset up ko muna ang aking stopwatch. So 10 minutes yung nakalaan para maubos natin yung target natin 30 chicken nuggets. Then guys, hindi ko nga pala alam kung ilan ba tong chicken nuggets na to. Basta, 4 na pack lang siya. And binili ko lang siya sa market. Sa palengke. Wait lang. Yan. Okay guys. Let's start. Yes, exclusivity namin sa mga manok. Buti na lang daw kumain ng lunch. Dami. Ay ako ba ito?
Sarap ng kanin. Hawa na ako. Maiyamin ko. Kamay nga eh. Alright. Sug na ako guys. Mukhang hindi ko maaabot yung 30. Guys, ang chicken nuggets na nga palang ito ay sponsor ng aking mother. Shout out kay mama. Shout out kayo sa likod. Mukhang hindi ko kaya yung chicken. 6 na. Wala pala akong malalay. Sug na ako. Sarap ito. Nalilayo na ako. Full. Guys,
na ako. Mukhang di ko kaya yung 30. Sana at least maka 15 or 10 man lang. Kasi guys, bago naman ako kumain nito, hindi ko naisip na kumain nga pala ako ng tinapay na may itlog na may hotdog. 3 pa yun. Bali 6. 3 pares yun. Pero di ako nag-lunch. So, wala akong kanin. Ito lang. At saka yung tinapay. Magna 9 minutes na. Dami pa. So guys, itong chicken nuggets na to is uulamin na lang namin mamayang gabi. Okay. 9 minutes. Yoko na. Last 30 seconds. Oops. Last bite. Last bite. Hard. Minutes na. Oh, talo ka, Emily. Okay. Stop na. 10 minutes. Wala akong tubig. Excuse me. Okay, so guys, hindi ko sure kung nakuha ko yung 30 kasi ang dami pa. Mukhang talo ako sa challenge na to. Ay! Yan. So, hindi ko naman alam kung ilang piraso yung niluto ko. And ang dami pa. Sorry guys. First mukbang, bawi ako sa sunod. Napakagutom talaga. Guys, comment down below kung anong gusto nyo imukbang kong sunod. Sana yung kaya ko talaga. Comment down below guys. So guys, dito na nagtatapos ang ating mukbang. Yan. Gusto mo ba? Gusto mo? Sarap. Kaso busog ako. Then, huwag kakalimutan ang tubig. Stay hydrated, guys. Sorry guys, excuse me. So guys, dito na nagtatapos ang aking mukbang challenge. Ang aking epic fail mukbang challenge. Epic fail / chicken nuggets mukbang challenge. Okay? So sorry guys, huwag nyo ako i-judge. Kasi hindi ko naubos ito. Sorry guys. Bye! Sorry guys, talaga hindi ko naubos itong chicken nugget challenge. Hindi. Chicken nuggets. Sorry guys. Talaga. Hinayang ako guys. By the way guys, ito nga palang chicken nuggets na to is nagkakalaga ng 85 per balot. Then, 4 na balot yon. Compute natin. Sorry sa aso natin, sa mga manok namin. 85 times 4 is 340 pesos. Nagkakahalaga ng 340 pesos.
So, mas pinili kong magluto na lang kaysa umorder ako ng McDo. Okay? So, yun guys. Thank you for watching guys. Please subscribe to my YouTube channel and please comment down below kung ano ang gusto nyo imukbang ko sa sunod. Bye!